Ang lahat ng bagay sa ating daigdig ay magkakaugnay. Mula sa lupa, tubig, hangin at maging sa mga living organisms, lahat ng components na ito ay may role na ginagampanan upang masustain ang life sa ating planeta. Ang mga ecological interactions ang ating pag-aaralan. Kasama ako si Sir Mario ng inyong virtual science teacher na magbabahagi ng makabulahang kaalaman tungkol sa ating mundo. Kaya talika na, tuklasin natin ang mundo na aghamat teknolohiya dito lang sa PRISM o Program for Innovative Science Media. Ating simula ng pag-aaral sa ecological interaction sa definition ng ecology. Ang ecology ay isang scientific na pag-aaral ng interaction ugnayan sa pagitan ng mga organism at ng kanyang environment. Ang mga ecologies ay nagsasagawa ng pananaliksik sa iba't ibang level ng biological hierarchy mula sa mga individual organisms hanggang sa buong daigdig natin. At para sa video lesson na ito, pagtutuunan natin ng pansin ng ecosystem. Ito ang pinakamaliit na level ng organization kung saan ang community ng organism sa isang area ay nag interact sa mga physical factors ng kanyang environment. Mas visible ang interaction na ito sa habitat ng mga organisms. Ang habitat ay tumutukoy sa area kung saan ang organism ay nakakakuha ng pagkain, tubig, tirahan at iba pang pangangailangan upang ito'y mabuhay, lumakit makapagparami. Maraming uri ng habitat sa ating mundo, tulad ng terrestrial habitat na matatagpuan sa kalupaan at aquatic habitat sa ating mga katubigan. Tingnan natin ang halimbawang ito. Ang marine environment ang habitat ng isang butanding dahil dito ito nakakakuha ng pagkain ng mga plankton. Dito rin ito nakakakuha ng oxygen upang makahinga at dito rin ito nakakapagparami. Sa kabilang banda, ang mga puno tulad ng molave, yakal, apitong at mga dipterocarps ay may habitat sa ating mga forest dahil dito ito nakakakuha ng materials para sa photosynthesis at dito rin ito nakakapagpakalat ng buto upang dumami. Sa isang habitat nagaganap ang interaction ng mga ecological factors tulad ng biotic at abiotic factors. Ang biotic factors ay tumutukoy sa living parts o component ng isang habitat, samantalang ang abiotic factors naman ay tumutukoy sa non-living component ng isang environment. Ang sunlight, water, oxygen, temperature, soil at maging nutrients ay kabilang sa mga abiotic factors. Halimbawa sa isang coral reef, ang mga corals ay nakikipag-interact sa biotic factors tulad ng kapwa nito mga corals at maging sa mga coral reef fishes, samantalang ang sunlight, salinity o alat ng tubig, maging ang temperature na kabilang sa mga abiotic factors ay nakakaapekto naman sa paglaki ng corals. Ano mang pagbabago sa mga factors na ito ay lubos nakakaapekto sa pag-survive ng mga corals. Ngayong alam na natin ang mga factors na nakakaapekto sa isang ecosystem, maaari na nating pagtuunan ng pansin ang mga interactions na may kita sa pagitan ng mga organisms na naninirahan dito. Pero bago yon, alamin muna natin ang niche. Ang niche ay tumutukoy sa role ng organism sa isang habitat kasama rin sa niche ang uri ng pagkain na kinakain ng organism, paano ito nakakakuha ng pagkain at ano pang organism ang kumakain ng parehong pagkain. Ang mode ng reproduction at mga physical conditions na kailangan para mag-survive ang isang organism ay kabilang din sa niche. Ngayong alam na natin na may role na ginagampanan ang bawat organism sa isang ecosystem, atin ang alamin ng interspecific interaction. Ito'y tumutukoy sa ugnayan o relasyon ng isang organism sa iba pang organism sa isang community. May tatlong pangunahing uri ng interspecific interaction. Ito ang competition, predation, at symbiosis. Sa susunod na bahagi ng ating video lesson, iisa-isahin natin ang katangian ng bawat interspecific interaction na ito. Laging tatandaan natin na ang iba't ibang organism ay maaari mag-share o maghati sa parehong habitat at food requirements. Ngunit ang mga bagay na ito ay masasabi nating may limited na supply at ang pagtatangka ng mga organism sa mga resources na ito ay maaari magdulot ng competition. Ito ang tunggalian sa bawat organism na nagaganap sa pagtatangka nito na magamit ang limited resources sa isang ecosystem. Magandang halimbawa ng competition ang nagaganap sa ating mga kagubatan. Ang mga puno doon ay nagkakaroon ng competition sa amount ng sunlight, water, nutrients at maging sa space. Kaya ang mga ito ay nagpupumilit na makakuha ng nutrients upang ito ito'y tumaas at makakuha ng mas maraming sunlight. Ngunit ang mga saplings o malilit na puno ay nagsasuffer dahil nakukuha ng mas malalaking puno ang karamihan ng mga resources. Tayo nang dumako sa ikalawang uri ng interspecific interaction. Ito ang predation. Ito ay isang uri ng interaction na kung saan ang isang organism ay pumapatay ng iba pang organism para makain ito. Ang organism na pumapatay sa predation ay tinatawag nating predator at prey naman sa organism na napapatay at nakakain. Isang halimbawa ng predation ang nagaganap sa ating mga sakahan. Ang mga ahas sa ating sakahan ay naghahunt ng mga dagang bukid para makain. Ang ahas ay tumatay yung predator at ang daga naman ang prey. Sa ating mga karagatan naman, ang mga shark ay sinasabi nating top predator dahil ito ang nasa tuktok ng food chain at kumakain ng mas malilit pang mga uri ng isda. Sa predation, ang pagbabago sa dami ng predator at prey ay may malaking epekto sa ating ekosistem. Ang pagdami ng predator sa isang ekosistem ay nagdudulot ng pagbaba ng population ng prey. Ngunit ang pagbaba ng dami ng prey ay magdudulot naman ng competition sa mga predators, kaya ito'y susunda naman ang pagbaba ng population ng mga predators. Kesa makatwid, ang population ng predator at prey ay maaring tumaas at bumaba na parang cycle. Ang herbivory ay isang uri ng interspecific interaction na kung saan ang isang organism ay kumakain ng bahagi o buong halaman o algae para rin itong predation, ngunit sa pagitan ng isang herbivore at ng isang producer tulad ng mga halaman at algae. Ang mga baka, kalabaw, kambing at kabayo at mga insekto tulad ng grasshopper, caterpillar at mga beetles at maging mga aquatic organism tulad ng dugong ay ilan lamang sa mga organism na nagsasagawa ng herbivory. Ngayon, atin ang talakay ng huling uri ng interspecific interaction. itong ang symbiosis. Ito isang close relationship sa pagitan ng dalawang organism na kung saan nakakakuha ng benefit ang isang organism. May tatlong uri tayo ng symbiotic relationship. Ito ang mutualism, commensalism, at parasitism. Simulan natin sa mutualism. Ang mutualism ay isang symbiotic relationship na kung saan ang dalawang organism ay nakakakuha ng benefit sa isa't isa. Sa ilang cases ng mutualism, ang dalawang species ay masyadong nakaasa na sa isa't isa kung kaya't hindi na nila kayang mabuhay na wala ang kanilang kapartner na species. Ang mga flowering plants at pollinators tulad ng butterflies at bees ay magandang halimbawa ng mutualism. Sa tuwing dumadapo ang mga ito sa mga bulaklak ng halaman upang makakuha ng nectar na kanilang pagkain, hindi nila alintana na sila'y nabubudbura ng pollens na kanilang naipapasa sa iba pang mga halaman. Ang aksyon na ito ay nakakatulong sa pollination, fertilization at eventually pagdami ng mga flowering plants. May mutualism din na nagaganap sa pagitan ng oxpecker, isang uri ng ibon sa malalaking mammals tulad ng baka, kalabaw, rhino at giraffe at marami pang iba. Kinakain ng oxpecker ang mga parasites na naninirahan sa mga mammals na nabanggit. Dahil dito, nakakakuha ng pagkain ng oxpecker at nalilinis naman ang katawan ng mga mammals mula sa mga parasites. Sa komensalism naman, isang organism lang ang nakakakuha ng benefit sa interaction, samantalang ang isa naman ay hindi natutulungan o nasasaktan. Madalang ang perfect komensalism dahil sa ganitong interaction, ang isang organism ay nasasaktan o natutulungan ng kahit kaunti ng isa pang organism. Maari nating maibilang sa komensalism ang gawi ng mga orchids na tumutubo sa mga tangkay ng puno nakakakuha ng kapitan at maging substrate ang mga orchids sa mga punong ito, ngunit ang puno na kanilang pinagkapitan ay wala namang nakukuhang benefit sa relasyon na ito. Maaari din nating maituring na commensalism ang meron sa pagitan ng remora fish at mga sharks. Nakakakuha ng libreng transportation ang remora fish, ngunit wala namang nakukuhang benefit ang mga sharks sa mga umaangkas na remora fish. Ang parasitism naman ay may involved na organism na naninirahan sa labas o loob ng isa pang organism. Ang organism na ito ay tinatawag nating parasite na nakakapagdulot ng harm o sakit sa kanilang host. Sa parasitism, kadalasang mas maliit ang parasite kumpara sa host. Maari natin makategorize ang mga parasites sa dalawang uri. Ito ang ectoparasites at endoparasites. Ang mga ectoparasites ay mga uri ng parasites na naniniraan sa labas ng kanyang host. Ang garapata, kato, linta at kuto ay mga halimbawa ng ectoparasites. Ang mga endoparasites ay mga uri ng parasites na naniniraan sa loob ng kanyang host. Ang mga intestinal worms tulad ng hookworm, pinworm, ascaris at tapeworm ay kabilang sa mga endoparasites. At para sa review, mahalagang tandaan natin na ang ekosistem ang pinakamaliit na level ng biological hierarchy kung saan nag ang mga living organisms sa kanyang environment. Ang habitat ay ang area kung saan ang organism ay nakakakuha ng mga resources na kailangan para itoy mabuhay at makapagparami. Ang biotic factors ay mga living components sa isang ecosystem at ang mga abiotic factors naman ang mga non-living components. Ang niche ang ecological role ng isang organism sa isang ecosystem. Ang interspecific interaction ay tumutukoy sa ugnayan ng isang organism sa isa pang organism sa isang community. May tatlong pangunahing uri ng interspecific interaction. Ito ang competition, predation at symbiosis. Sa symbiosis kabilang ang mutualism, commensalism at parasitism. Muli, ako nga pala si Sir Mario ng inyong virtual science teacher at samahan niyo ako muli sa susunod nating paglalakbay sa mundo ng agama at teknolohiya dito lang sa PRISM o Program for Innovative Science Media.